today is my day off, so we are doing cleaning. General cleaning, actually, as you can see, is it's a lot of mess. And my sister is here. And Jano is there. Kala mo ah. And while Jade is there, Yeah. look how mess is this. So many. Messy. So my sister went, my sister just, she was here actually. She picked up the things. So the reason why it's a lot of things here because we give the wardrobe to my sister because it's kind of old now. Then we going to buy a new one, and at the same time we also doing general cleaning. Oh, yeah. Hey everybody. So it's my day off today, but my day off is still working at home. Let me just put it here. Look how so much mess. Cleaning. And I don't know where to start. I don't know where to start. Yeah. Maybe I'm just gonna put that there in the corner. So how's everybody? Welcome guys, welcome to my live. So you guys can ask me anything, you just comment below. While I'm doing cleaning with my sister, also that's my sister. Hello guys. She's helping me to do cleaning. Yeah. Jen, bigyan mo ako ng puting tab. Punas doon. White, sige na. Bigyan mo ako, Bing. Yung nakasampay doon na puti. Ito. Hindi, towel dyan na maliit na puti. Thank you. Maybe we're just going to take it from inside. We don't need the box. This one. Yeah, maybe like this. Maybe one day we don't need this thing again. You know what this is, right? You know
what? There's another disease spreading in China. There's another one. Oh, good. There's another one. This will come here. That's So, want people to lockdown. die. Lockdown. And you don't know you can die also. Lockdown facility. If you see your son, he wants another lockdown. Why? It's crazy, I know. That's why he doesn't make friends, you know. If he talks like this, who wants to, you know? Oh, They have a- you don't know. Yeah, but- Yeah, Yeah, they have this something going on over But there. you don't know how. They locked down one of the cities. They want the people, But you know, but and they tested the negative. You don't know how China. classmates are. This is a different one. No, not the different one. The name of it. Things come from China. I wonder why. They eat everything, you know? Good. You want one too? Huh? You want one this again? Excuse me. Huh? Bakit? Is that the what do you gotta leave something? Before you go, just take the light off. Yeah. Yes. Hi guys.
college, what do you wear? What, no, I mean to say shoes. What kind of shoes do you wear? When you go to college? So the one that I bought for you. Oh, you don't wear black? Found something. Okay. You know, when you do need cleaning, anything, let me know. everything you don't found. It's like you have something, you have things that you I buy never anything? know. You forgot. But okay, what I'm saying is if you need anything, talk to me. Okay? So your college is open, so if you need anything. And you say you didn't touch the rice yet? My God, are you serious? You have 1 month and you don't touch it today? And I thought this girl has the kawawa is no food. This time I have a rice. Okay? How you have rice most of the time? This Who time, gives you? kaya ang gabi na lang. Who? Say that again? Who gives you money? Oh, I see. Okay, and then you buy rice. Then your wife also. Yeah, but Yama, why you buy rice with that money? You have rice, you should buy ulam with that money. Huh? Maybe she needs the shoes and sandals and sandals and all. Oh, actually, she can come with us when we go to Paco. Because they have shoes and they sell things out there also. I hear it. Yeah. You know, because she may need shoes for her college. But they sell over there also. Yeah. Yeah. So we can get her something. Because the one that we bought for her is already broke. She says. Yeah? Black? But you know, like, oh, my eyes is fine. Come. You touch me, you gotta pay for it. Oi! Good. So let's see if we can go today, otherwise tomorrow is Sunday. We can go. Not only they open Sunday. You think tomorrow Sunday those stores are open over there? In Paco? I think so, I'm not sure. Not sure, no. We're looking for a cabinet for this. It's the light. Oh, don't buy. I want you to put it. Come on, you know you're busy. We are here. Come, Kajan. You're not doing anything. Doing all, oh yeah, I'm just walking here. You're making no anything. Yeah, I'm just walking here.
I'm just walking here and dancing. Stop dancing and do some work. Dancing all the time. Helping us in here. Dancing all the time. Ano yan yan? Ano yan? So when you wipe the shoe box, yeah, when you wipe then you can put everything back here. All the boxes, you put it here. So we don't know when we're going to buy this thing yet. So just put everything on by the wall. Yes. I have the urge to play that rattle in jazz. It comes so bad. By the way, liquids and controls drums, I practice, you know. You know. Sweet. Ito ako makan. Balik ko naman po. Anong kwansin mo? Seriously, sinisunod sila. Mga na, naman isa kang ito gusto. Hain. Ito na kami nga. Bilang iso na ng sapatos ni Midget. Sabi lang, Kamuta lang ako. ang sa mga pagda ngayon ba yung mga vaccine, yung vaccine. Ano lang po. Kanang Sabi nga, tulog ko yung butang sa itom. ay, ito mga panin. Diba natin, hindi natin na mabutangan ng, ay, itong sumaswatan, sticker. Diba ako na kayo. Ang swatan ko yun.
ayaw. Sabi yan kay, kinabalik pa sa pwede ko ibutangan ng mga pang-live ko ng ginto. Ginto. Oo. Mga jewelry ko. Hi guys. We're doing genital cleaning. Nakagay yung ilang balik na. Oh, ang pang limpyo ba yan? Ano sa dyan? Kana ko. Pwede mo niya doon. Aw. Ano sa dyan? Yeah, we're doing genital cleaning, guys. So my sister is helping me. Pagtipon na yan kay in case na kung pwede ipatong ang mga ibutang na yan to sa ilaw sa gilid ng itong ano na table. Nakagilid. Utang tayo ipapile kay kasi itungtungan na itong lubak sa patong. So, sa mga welcome guys. Look at my hair. This is what we do when it's the, I mean once a while or like I'm cleaning. I didn't clean all the time. Just it's once a while. Kunin mo kay madumi ang kamay ko. Hanap pa ba eh? Sir, bro, di ba dito na dito? Baka dito na tabunan. Ito.
Wala ba? Meron naman na. Pero may, Huwag mo pagka naman kayo nag-live ako. Ito, lagay na. Ano ba? Ini. Ayan, relax. Ito, wala dito. Ang gusto mo yun. Ini, relax. Relax. Konti siya lang dyan. Limpyo na. Ano yung box ng kuhaan, mas table. Eh, ano yan? She's there behind. Box na. Kasood siya. Wala. Ito lang na, bagay natin ito na. Hi guys! Hello everyone! Welcome to my live everyone. Comment any question guys. I'm just cleaning here. Ah.
Scrub your back. Pepper spray. So when you use pala like this. I should have this in my bag. Okay, what is this? This is what I need. Kain. Ano sa'yo? Ayaw mo talaga nga. Sabon na uno. Ibig ng sabon. Ay, pagpapako ko talaga na. Oo. Kaya pagkala pa sa tulog siya, hindi ko madaan. Hindi ka bangan. Wala ko na yan. Ikaw gusto mo ano yan? Gusto mo asod si ano niya? Asod mo. Ay, basta tawa. Awa, asod ka rin. Ako, mga di yan. Tapos, anak mo na. Ang wali ni Max na ano. Hindi ko sa pangsuot. Ikaw masyam-syam na ama. May nood na ako. Gusto ko sa uti. Sabi sa kong sa So, di ba ito yan? Marites. Hindi daw. Iba. Alinag ko. Kapag gawin na magmimbo kita na magtakom. At pangkuha naman yung pang-oxygen. Lagyan mo ang tangan sa isa box. Ayun ba? Sa isang box. Itong sige na.
Isa sila itong plastic kayo na pagwapa ko. Isa mo kayo na. Ay. Ito grip mo. Ito mo. Mahal na yan kay ang legit sa yan. Ini. Tama na. Iba. Ibabaw lang mo yan kayo. Para mo adlaw na. Ano yan?
Yung sulat mo, sulat mo na kami. Oh, gawas ko ini. Thank you for the thumbs up. Ano yan? Okay. Oh. Ano? Ay, totoo.
tiyugan mo. Ay. Ang Sinama nagmutang mo. Oo lang eh. Ay, ikaw sa gawgawan sa boss. Nasa palingit eh. Hala, yun. Wala yung mawagan mo. Okay, stop. Pwede ang makanta. Ayan. Yung ibot lang kong papaya, pwede makanta pa. Hindi mo ang bakal. Ang bigat po niya. Ano naman ka? Ako. Sabi ko na. Buwan lang, nalagak ko yan next week. Ato nga to. Matulog ko yan. Walang saan yung makatuwa ko na. Hmm? Walang makatuwa ko. Kasi, Magulo ko saan. wala ito lang. Siya na masaya pa ko. Oo, ay lang ito yung maglawang ka. Kapang na lang mga to. Ano, wala na. Ang ito nga sa akin.
Kasi ano ko niya, kumakain sa kanong paano, laptop. Gamitin mo. Paguli ko sa mamayo, mag-type. Ang mga pwede mo ba makitang ka. Na. Hindi pa nakalanta. Kasi, ang butangan siya ang basa namin lang. Gusto tawa na siya kasi wala ko yan. Hindi ako dito. Ano ito siguro? Nakalabihan siya itong balingan ito sa lawas. Pagkabi naman katulad naman. Kasi ito nakakatabaho ng din ako. Sa isa ko matigmatahan, nagla 6. Hi guys. Hi Scott. How are you? We're doing cleaning. That's my sister. Say hi. Hi. So we're just doing general cleaning. Ano pa natin? So my sister visit today so that she can help me cleaning. And today is my day off anyway, so mine as well doing cleaning. Okay, let me transfer this. Oh, look at my sister. Sick line. Isang box dyan. Alam mo, magluto ka ng pancake, ano? Lami sa lapang sa, lami ang pancake sa, lami ang pancake sa, kaya sa, Ayo.
Ano? Masagad pag sa karaha, kung ano yung price lang sa lukuan na. Kaya pagkaluto na. Pag may sa akin na rin te, ipan na. Iba, ano ko na lang. Kasi sabi ko hindi ka naman. Gusto nyo makita ng design sila. So, ipalaw ang kanito display. Ikaw na yan sa likod. Tapos itong ining isa. Ipares ko yan. Diba rigid yung mga mga. Ikaw tayo muna makita mo yung display. Ikaw nga na sa likod. Yung isa. Ikaw yung una. At tapos ipas itap. Times 3. Ganun sa kabila ilipat. Hindi ko ilagay. Oo, doble lang na. Hindi na. Ganyan. Tapos yung mga tapa na magagdilo. Pamit, ako yan. Tara ko na yung kabinet. Ang suit pa yung suit yan. Madagman na. Ano sige, butangan na. Dahil sa'yo butangan pa. Ano yun? Ayan. May go. Butangan pa rin din gawin na sa likod mo. Balik, butangan na yung panganak. Ano yun? Sige, gawin sa likod ako. Ano? Butang ka nga lang kuhan. Itong kuha, di mo mapatungan na. Okay. Oo. Hindi sinul. Butangan na yung kuha, tapos itong natin. Kaso. Ay, di mas deep lang gumawa. Sana. Okay lang, wala lang. Wala. May ko siya dito, may ko sa ko dito. Tapos tingin, Pero di sila ma-indog yan. o tapos ko din yung mahala. Baka lasing mo. O itong pagkalan lang. Ayaw, magpangit na tanong niya. Ayaw, ito lang ang iba't pang niya. Ayaw, ito ba ito ate? Brilliant. Yan. Ayaw, hindi rin, di sa maon mo. Sige ba, yan eh. Di ba yan? Ano ko ano yan? Ako na yun eh. Mga kwasa, hindi mo i-check sa mga. Ay, di ba? Tagalan na kayo sila. Wala man yan. Hindi ba tao? Yan, parang hindi naman ko alam kung ano yan. Ako tuglapan ko yung pasing ikamagtaan. Ayun. Ayan, maglapan. Kung carton yung tapo, hindi ra daw carton, ikaw po siya pang carton. Pagkaliga ko makasunod lang. Gumagag ba ito yung ilo po? Ilan na sila magayan, kaya wala nang pero magluto na siguro kita. Ini, ya, iya, iya. Ito na yan. Ano siya? Kasi, Ano? Agad sa akin ng sa handa ng sili, kaya na lang natin. Ay, pansit nga niya agaw. Mga sa katagaya, mga sa katagaya. ano sila, tuwag din isda. Oh, Mga ato sa mga kasaso. oh, kasi kung kaya pala ito natin yun na sili. Kaya kung kaya pala ako dyan. Tuwag ang tatlo yan. Oo. Hindi ko kasi mamakapas kung ma. Kaya ako tao-tao pa mahal na.
Ang bulog-bulog ko kayo, tapos tulog-tulog. Ito pang putas na sila ang dami. Sa mga ano. Ang bulog-bulog ko ba, tapos gusto kang tulog. Anak-anak ini. Yan, cleaning time. Ito pa sa ito mo ano ito pa buya. Ito pa sa kasi ko yung magpansan. Di ma-cast ng space. So ito ang nila. Okay po. Pagkuhan na. Ito pag magbuwag ka pa. Basta mag-ikaw anak ko, sige mo lang ma-i-play ang videos ko. Susunod mo sa ko. Wala ko ganang ang toilet pero baka din Gutom ka na, gusto yan yata, Jim. Yung kanya ata yun. Baka gutom ka na, be. Hindi, opo na sa bata siya. Pero, Dapat angis ko ano ini. Dapat angis, di ba dapat puti. Ya itu udah sinangis.
Hi guys. Cleaning time. Yeah, just watching guys. Don't forget to give me a thumbs up guys. So we're doing cleaning. Welcome everybody. You guys can ask me anything. So while I'm doing cleaning, I can answer you guys. Welcome to my life. Itong pinaliti ko yung mga bag ko. Ay natin ko ganito. Ili lang ito sa July sa kanila. July. Habi din naman pa. July. Sus. 2023. Pagka-off ka ini. Ang dito ang stock. Ako hindi pa magtiwo-tiwo. Buhay pa. Basta sa inyo. Ano yun? Ano yung picture dito? Oh, pwede mo na i-delete yan. Hindi mo naman lagi siya palipo. Ha? Pwede mo na i-delete yan. Hindi yan mo na ang bago. Wait natin po sila. Ito yung mga biscuit na hindi pang kaan ito. Ang Ang mga biscuit hindi pang kaan. obot. Sayang. Kuan. Kung hindi ka na itong kaobot ko ng tali ka na ano ko, ano yung tapar sa akin. Pero ano dapat ito ko. Ako, yung masulus ko. Kasi lang natin yung kuan. Ini habang ini may ako sini. Ano na ba ini? Mga sa mga di mo pa ibutang tanan ang grand sauce. Kaya nga ini. Pansit ka din, di ba? O pasit kanto niyan ang cheese na ano. Cheese to ang. Magkatanda ko ng ko. Excuse me.
sticker yan. Yung sticker. Yung sticker. Yan, pagkain ko. Tapos ang mga linggo, wala ko unda. Ang semua domba.
ganyan ka lang. Almost done, guys. Now it's time for cooking. Our next duty is cooking. Manilikaw yan, ba't yung kunaang titipan? No. No. Ah. Ano? Ang labak ba naman? Ano siyan? Tapos may pa naman.